Ayun! Hello mga ka-fam and welcome dito sa aming unboxing vlog para sa Fantech speakers. Kung mapapansin nyo, nandito kami ngayon nakaupo. Ang ginamit kong pang timer ay laptop dahil yun yung may tunog. So yung computer kasi namin nasira yung speaker. So yun yung susolusyonan natin ngayon. No? Tutulungan ako ni Ate Irish. So makita nyo mga ka-fam, naka-close pa siya. No? So ito ay isang Fantech Sonar GS202 speaker. Wow! So, simulan natin buksan, no? Ayan. Yun! Let's see. Wow, ayan. So, ito yung pagkakabox niya. Fantech speaker. Ayan. So, may LED siya sa ilalim, no? Sonar 202. GS202. So, may link sa post na to kung gusto niyo ma-check kung saan siya pwedeng bilhin, ano yung mga specs niya. Ayan, 3D sound, ultra lightweight, magaan. Ayan, walang magnet sa body daw. Hindi ko alam kung ano yan. Maganda daw yung tunog. Ayan, portable dahil parang maliit lang, oh. Ganito lang, oh. Pwede siya sa laptop, computer, cellphone, mga gaming console, yan. Naka-plastic pa. Ayan. May natin pa laptop. So, ano pa yung laman sa loob? Paper. Yan. So, ito yung harap niya. Yan. Fantech speaker. Yes. Yan, naka-plastic pa siya. Matigas yan po. Okay. Yung ilalim niya. Ito, wait lang po. Likod. Ang gilid. Yan. So, napakasimple lang niya. So, okay. At meron siyang controls. Yan. So, yung control niya para sa on and off. Tsaka volume. Ang kanyang connector, to USB type siya, so hindi na kailangan ng power outlet. Hindi kagaya ng gamit namin dati, may power outlet pa. Computer, laptop lang, o kaya yung charger ng phone mo, pwede mo rin gamitin. So, ito, yung para sa audio. Ito, meron siyang kasama user manual. Na? So, speaker lang naman to. So, yan, wala naman. Ito, dito pa sa harap. Game, let's try it. Tingnan natin kung kamusta yung tunog. Yan, tatanggalan ni Ate Irish yung... So, ito siya, walang plastic. Pwede sa socks, saka pwede mo sa socks sa Yes. saka Ito yung ilalim. game, saka sa game. Ito yung ibabaw. Gilid. Yan. So, malaki pala Yan, siya. so napakasimple lang. Ito So, tahimik pwede na mo computer. press Lalagyan natin ng sounds. So sa audio, ito sa USB. Yan. Oh, Gumana na. opo. Ayan. Change po lang. May LED siya sa ilalim. Yan. Wow. So isa yun sa mga reason kung bakit kinuha ko to dahil meron siyang ilaw. Testing na natin yung sounds niya ngayon. Ayan. So, nakatodo na yung sound sa YouTube. Nakatodo rin yung sound sa computer. Ayan. Tapos, itotodo ko rin ngayon yung sound dito sa control ng volume. Ayan. So, tingnan natin kung gumagana. Ayun, lumalakas mga ka-fam. Gumagana yung controls niya, no? Ayan, try natin yung off. Off. Off pala yun sa ilaw. Nakita nyo na wala yung LED. Ayun. So, kung gusto mo mawala yung tunog, hinaan mo lang. Ayun. Wala nang sounds. Nice. Ayan. So, ito yung pinaka-todo niya. Ayan. Todo na yung volume, todo yung sa YouTube, todo yung computer. Ayan.
no? So, search nyo lang sa YouTube, Sunshiny Kalimba. So, search Ito. na lang tayo ng malakas Gusto sa amin bass. ito. Yun o, ang ganda. Okay, try natin to. Ayun, so yun yung performance niya pagdating sa music na bass. So, kayo nang umusga, hindi ako expert sa music, no? Ito yung mga lagi kong pinapakinggan. Testingin natin, no? Ganito yung lagi kong pinapakinggan. Wala pang 2 minuto, sasabihin ko sa iyo paano nagawa ng long haul na ito na umasenso sa buhay, magkaroon ng successful na negosyo, makapag-travel sa mundo, makatulong sa maraming tao at matupad ang buhay na noon ay pangarap lang niya. Parang imposible, no? Pero ang totoo, simple lang siya. Ako yung long haul na yan at nung 26 years old ako, nabasa ko yung libro na Rich Dad, Poor Dad. May tinuro doon na isang sikreto na mga successful at mayayamang tao lang ang nakakaalam. Ang dami kong natutunan. Kaso lang, hindi pa din klaro kung anong gagawin ko para baguhin ang buhay ko. Hanggang sa natuklasan ko na meron palang mas malalim na sikreto. Nung malaman ko yung sikreto, doon nagsimulang magbago ang lahat. Naging successful ang negosyo ko, nakapag-travel kami kung saan-saan at naranasan ko na yung buhay na matagal ko nang pinapangarap. Ang nakakatuwa, hindi lang ako, pati yung mga taong naturuan ko ng sikreto, nagsimula din silang magkaresulta. Nagsimula ding magbago ang buhay nila. Yung iba naging successful sa mga negosyo nila, yung iba naging milyonaryo pa. Doon ko napatunayan na kahit sino, kayang matulungan ng sikretong ito. At ang nakakatuwa pa, hanggang ngayon, kahit merong krisis na nangyayari, gumagana pa din itong sikreto na ito. At willing akong i-share ang sikreto na ito sa kahit na sino. Kaso, hindi ko kayang pagkasyahin lahat sa 1 minuto lang. Kaya may ginawa akong mas kumpleto at mas detalyadong video na pwede mong mapanood ngayon. Yung video na yon ang magtuturo sa'yo paano mo babaguhin ang buhay mo at paano mo tutuparin ang mga pangarap mo. May makikita kang button sa ibaba ng video na to, i-click mo lang yung button na yon para mapadala ko sa'yo ngayon yung video. Panoodin mo yung video na ipapadala ko sa'yo para matutunan mo na din yung sikreto. Ito hindi ako pinanganak na mayaman. Hindi ito dahil sa swerte. Walang espesyal sa akin ni hindi din ako nakatapos ng college. Nagkataon lang na natuklasan ko yung totoong sikreto para umasenso. Bigyan kita ng clue kung ano ito. Konektado ito sa 3 aspeto ng pagkatao mo na nagkokontrol ng future at ng success mo. At gusto kong i-share sa iyo ang sikreto na to para magawa mo ding tupadin ang mga gusto mo sa buhay mo. Kung gusto mo ding matuklasan yung sikreto, may makikita kang button sa ibaba. Click mo lang yung button na yon para mapadala ko kagad sa iyo ngayon yung video. Panoodin mo yung video para matuklasan mo na din yung sikreto paano mo babaguhin ang buhay mo at paano mo tutuparin ang mga pangarap mo. Ayun mga ka-fam, so success yung testing natin, no? So okay siya. Kung gusto mong malaman kung ano yung details doon, message mo lang kami. Simpleng plug lang, no? Pero yun yung lagi namin pinapanood, mga training na gano'n, no? Paano mo ko na ingay? Malaking bagay na maganda yung performance niya pagdating dun sa gano'n, sa mga speaker, di ba? Speaker na tao, hindi yung music lang, hindi yung movies lang. Kundi yung mga training videos yan, mga ganun yung mga pinapanood namin. So, para sa akin, sulit na sulit tong binili namin na Fantech. Parang pagkakakuha namin dito ay parang ano siya, 4,990 yata. Pero paiba-iba yung price kay Lazada. So, check nyo lang yung nasa link sa post na to para makita nyo yung updated price and kung available pa siya. So, paano mga ka-fam? So, kita-kits sa next video. Bye-bye! Bye-bye! Subscribe and click the button below! Yay! We
yan.